You gotta say you're positive in such a negative world. What's up again mga kalikot? So, panibagong video again. Welcome to my YouTube channel. Nga pala mga kalikot, like nyo rin ang aking Facebook page na Pakalikot Works Air Conditioning Services. Ngayon, may bago akong kakalikutin dito. LG LCD TV blurred display. Susubukan kong kalikutin yan kung anong problema. So, tara, samahan nyo ako para masolusyonan ang problema ng TV na ito. Alright. Yun nga, mga kalikot. Ganyan na yung problema. Kailangan na nating buksan. So, siyempre, bubuksan muna natin sa likod. Few moments later. So, ito na mga kalikot. Tinanggal ko na yung mga screw. So, syempre, para buksan natin. So, di ko na pinakita kung paano ko syempre buksan. Basic naman yan na pagbukas ay tatanggalin yung mga screw. So, buksan na natin. So, ayan. Ayan yung power supply. Main board. Saka dito yung T-con o timing control. So, check natin. Buksan ko pa to. So, yan mga kalikot. May problema po yung T-con kaya po siya nag-widescreen. Nag-voltage checks po ako, wala siyang Bcom. Okay naman lahat ng supply. BGL, BGH, talagang Bcom na wala. So, yun pong magiging problema lagi niyan mga kalikot. Pagka nag-widescreen yung TV, double check nyo lagi yung Bcom para voltage check nyo kung meron bang 5 volts na lumalabas. Pag wala, may problema po yung T-con. So, naganap ako ng parts. Wala akong mahanap dito sa mga groups. So, ginawa ko, may nakita ako sa Shopee. So, umorder ako sa Shopee. Ganito, Bigo. At so, kakabit ko muna. Mura lang sa Shopee, nasa 800 lang kasama shipping. So ngayon, kakabit ko na. Much later. So ayun na mga kalikot, kinabit ko na yung bagong yung T-con TV ngayon. Testingin natin. So plug natin. So ayan, open. So ayun, malinaw na po yung signal. Yan, malinaw na po. Alright, so babalik na lang. Kaha. So, okay na testing. Babalik ko na rin kay customer. Salamat sa panonood ng video. Shoutout dyan pala kay Abonjo Manzano. Papa-shoutout sa akin. Shoutout dyan sa mga kapwa-technician natin, mga tumutulong. Alright. See you sa next vlog.